Hey guys, ngayon tuturo ko kung paano ko install itong anti-theft ignition switch ng Mio Soul dito sa aking Mio Sporty. Ang kagandahan niya, meron siyang shutter lock, dagdag safety sa ating motor. Kung mapapansin nyo, butas na yung dibdib ng Mio ko. Kunwari na lang hindi pa siya butas, no? So una, tanggalin muna natin itong cover. Bale, twist nyo counterclockwise or papuntang left yung ikot. Pagkatapos, disconnect itong 2-pin socket ng ignition switch. Next, tanggalin itong dalawang Allen bolts. Ito yung anti-theft ignition switch na pang Mio Soul. Mio Soul 115. Ito naman yung stock ignition switch ng Mio Sporty. Halos same lang sila, no? Medyo mahaba lang yung sa Mio Sporty. Pero yung tornilyohan nila, same lang. Ngayon, installan natin itong anti-theft ignition switch. Balik nyo lang yung dalawang Allen bolt. Testingin muna natin kung smooth yung pag-ikot niya, no? Try natin i-lock yung manubela. So, okay naman, no? Nagla-lock naman. So, okay naman. Walang sabit. Hindi siya mahirap ikutin. Next, connect na natin itong 2-pin socket. Tapos, tanggalin natin itong shutter lock, ano, para masukat natin sa dibdib ng Mio Sporty. Para alam natin yung hugis at laki ng ating bubutasin. Shoutout muna. Shoutout kay Eli Boy Racing, Clark Montenegro, Byron 30R, Christian Vlog, Solo Raider, Joramil Lumangkit. Yan, salamat sa inyo. Ito yung pinaka mahirap na part, yung pagbubutas dito. Kasi one time lang. Pag nasobrahan, pangit tignan. Medyo may kamahalan din tong dibdib ng Mio. So kailangan talaga konti-konti yung pagbubutas, no? So ito, no, yung measurement niya.
mineasure ko yung ginawa ko para maging reference nyo pag bubutasin nyo itong dibdib ng Mio Sporty. Minark ko gamit tong shutter lock cover ng ignition switch. So trinace ko siya para alam ko yung shape. Tapos binutasan ko siya pa konti-konti muna sa gitna muna, konti-konti hanggang mabuo yung shape. Bale yung ginamit ko lang siya, una binutas ko siya ng mainit na alambre. Ininit ko yung alambre sa apoy, tapos binutasan ko sa gitna. Tapos gumamit ako ng gunting, inikot ko yung gunting hanggang lumaki yung butas. Tapos gumamit na ako ng lagaring bakal sinundan ko lang yung mark na nilagay ko. Ayan lang, kung mapapansin nyo yung nabutas ko nung una, medyo nagkamali ako medyo mayroong mga sumobra. Ganyan talaga pag first time, trial and error. So yan, may mga lagpas. Pwede na natin ibalik itong dibdib ng Mio Sporty. Tapos ilagay na rin itong shutter lock. Tapos itong 8mm bolt. Ngayon tuturo ko kung paano ilagay itong susian dito sa may compartment o dito sa may upuan. Itabi muna natin itong tail light. Tapos tanggalin natin itong dalawang bolt dito sa may likod. Tapos tanggalin din itong isang bolt. Tapos itulak lang palabas yung tapalodo. Tapos alisin itong tornilyo dito sa may susian. Itulak lang siya papaloob.
Tapos bumili ako ng, dahil nga merong mga pangit yung pagkakabutas ko, no, merong mga sumobra, bumili ako ng ignition switch cover ng pang Mio Soul. So may nabili naman ako, 400 pesos siya, no, DK yung tatak. So testingan natin, try natin kung okay, kung walang sabit or smooth yung ating ignition switch. So okay naman, no. Ngayon try natin sa ibang susi. Ito yung susi ng Mio Soul ng kapatid ko, no. Try natin yung susian niya para sa shutter lock kung pwede. Kasi kung pwede siya, it means baliwala din yung ating shutter lock, no. So yun. So nakita natin ayaw, no. So hindi siya pwede. Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul.